tayo ng kunti. Kaya na pa dito. Yan. Ay, tayo ba? Good morning mga kawaray, welcome sa Edmar Waray Motovlog. Ngayong araw na to, maghanap tayo ng taong pwedeng bigyan natin ng kunting pagkain. So yun na mga kawaray, nakabalot na yung paimigay natin na kunting pagkain. Nilagyan din natin ng sisto. Okay mga kawaray, bigay tayo ngayon ng konting pagkain dito sa mga biyahe na kapatid. Ay, Koy! Oh. May kunting pagkain. Bigay tayo ng kunti. Kabila. Yan. Dito. Dito eh. Ah, dito sa akin. Sige, okay. Ay po. Si Dani. Oh. Okay, salamat. Para saan to? Sige lang. Para saan sa... Oh! Ayan! Bigay nyo nga sa kayo. Wala na? Bigay nyo nga. Sige po, kagawad. Kagawad na po nga. Turok yan. Lagi. Salamat. Ay? Wala pa niya. Salamat pa. Hindi pagkain. Kaya na pa dito. Yan. Hindi pa lang ka. Wala na? Ay, siero! Memong! O kung hindi pagkain. Ay tayo ba? Hindi. Sige. Sige. Kain na. Bibigyan natin lahat po kay naman kasi 3 piraso lang. Eh, 4 sila lang dyan. Tulang nga ng isa. Yun.